Yung last part ng optoelectronics, so hindi ko to na-discuss last time nung naabutan na time. This is one of the light emitting devices. No? So last time pinag-aralan natin ang pinaka-prominent na light emitting devices yung LED or yung light emitting diode. So wherein it exhibits yung electroluminescence, diba? So kapag ka nag-apply ka ng electrical current dun sa kanyang device or sa terminal niya, ay nag-generate ito ng light because of the recombination. So sa depletion region, nagsasalubong yung electrons sa yung holes. Kapag nagsalubong sila, ang tawag doon ay recombination. Ang nagiging product ng recombination are heat. So unang-una yung heat, no? So nagge-generate ng heat yung mga electronic devices, and light. So yung mga light emitting devices, mas prominent yung pagge-generate ng light. And it also depends on the construction, no? Kung ano yung material na ginamit sa kanya or elements. So itong next one, we call this a 7-segment display. Actually, LED rin siya na nilagay sa isang package, no, sa loob ng isang package. So kumbaga ano to eh. So for example, this type of 7-segment display, actually meron pang ibang variation to, no. Hindi ko na siya kailangang i-discuss yung ibang variations niya kasi sobrang dami, and meron ding mga it also differs in the model number doon sa company na gumawa nito, but this is in general. Okay? So ang general na itsura ng casing ng isang 7-segment display is rectangular siya. So mamaya magpapakita ko sa inyo yung example ng 7-segment display, no? And then meron siyang 5 pins dito sa baba. So ito yung baba, yan. So 5 pins sa baba, 5 pins din sa taas. So total of 10 pins. Yung pins, yan yung contacts, no, na sinasaksak natin sa ating breadboard or kapag gagawa na natin sa circuit natin sa PCB or sa mga socket, no, pins yung tawag doon. Okay, yung kinoconnect natin na contact. So ito yung assignment sa letter assignment sa 7-segment display. So this is letter A, B, C, D, E, F, G. So papaganon yung sequence ng letters, and then we have the decimal point. So bakit tinawag siyang 7-segment? Kasi actually 8 segments siya kung isasama yung decimal point. But siguro nakasanayan na 7 segments siya. It's because A, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ibig sabihin, meron siyang 7 LED sa loob ng package plus yung isang LED sa decimal point. Meron siyang 8 na LED na nasa loob. Okay? So, saan ba ginagamit ang 7-segment display? So, probably nakakita na kayo niyan, no? One way or another, no? Usually it displays numerical value or hexadecimal value. So, don't worry, yung hexadecimal na sinasabi ko, pag-aaralan niyo yan pagdating ng logic circuits and switching theory. Okay? So, more of an indicator siya. No, so halimbawa, indicator siya ng volume, po pwede, indicator siya ng voltahe, po pwede. No? So this is used as a visual indicator of values. Yan. Sa loob ng isang 7-segment display, no, meron tayong 8. So ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, no, 8 LED na nasa loob ng package niya. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay? Meron tayong 2 klase. Okay? So huwag niyo kakalimutan to kasi maraming nagkakamali dito. Meron tayong una yung tinatawag na common anode. So pag sinabing common anode, lahat ng anode ng LED na nasa loob ng package na yon ay magkaka-connect. So yan, no? Yung sa number 1, yung anode niya nakakonect dito sa anode ni number 10. So on and so forth. So lahat ng anode nila magkaka-connect. Ang tawag doon, common anode. Okay? Sa common anode, no, itong anode na to, yung pin 3 tsaka yung pin 8, no, ay konektado yan. Okay? External connections yan for the anode. So ibig sabihin, kinakailangan mo ng positive na signal or polarity sa pin 3 or pin 8
Actually, kahit ano dyan sa pin 3 or pin 8, ang bigyan mo ng positive na polarity kasi pareho lang naman yan. So mamaya papakita ko sa inyo na connected yung git ng pin 3 tsaka pin 8 na yan. So either yung pin 3 ang gamitin mo or pin 8 or sabay, walang problema doon. Okay? And then maglalagay tayo ng negative doon sa mga cathode. So for example, dito sa pin 1, naglagay ka ng negative dyan. Of course, meron tayong external resistor dapat. Kahit na 7-segment display pa siya, kinakailangan natin ng series limiting resistor. Okay? So, kapag binigyan natin ng negative na polarity, itong cathode ng pin 1, at binigyan natin ng positive polarity itong anode natin, iilaw siya. Okay? For example, binigyan natin ng negative itong pin 10. Okay? So, iilaw siya. Kung ano yung mapo-forward bias natin, siya yung segment na iilaw. So, mamaya magpapakita ko sa inyo ng example. So, that is common anode. Yung pangalawa, of course, is common cathode. Common cathode, baliktad. Lahat ng mga cathode ng LEDs na nasa loob ng package magkakakonekta. So, kabaliktaran lang nung common anode. So, of course, ito, maglalagay ka dito ng, since ito yung cathode mo, negative yan, negative to. For example, gusto mong pailawin si pin 6. So, maglalagay tayo ng resistor dyan. Maglalagay ka dito ng positive. Okay? So, anong difference nung common cathode at common anode? Actually, pareho lang sila in terms of application. No, ginagamit sila both for indicators. So, magdi-display siya ng numbers, magdi-display siya ng hexadecimal value. No? But the difference is baliktad lang kanilang polarity. Okay? For circuits na nag-output ng positive voltage, ang ginagamit usually ay common cathode. So this is for circuits that utilize or output positive voltage. DC to, DC. Okay? Yung common anode naman, circuits that utilize negative DC voltage. So for example, yung circuit natin, gawin natin isang block diagram na lang ganyan. So ito yung output mo. And then common, wag kakalimutan yung common palagi or yung ground. So nag-output siya ng negative. Kapag nag-output siya ng negative, iilaw yung number 10. Okay? Dito naman, for example, block diagram na lang ulit. May isang circuit ka na nag-output ng positive. O gusto mong pailawin si pin 9, connect mo siya dyan, iilaw siya. Okay, so yun ang difference no, ng common anode tsaka ng common cathode. So ngayon papakita ko sa inyo itong example ng isang 7-segment display. Let us determine if it is common anode or common cathode. Share camera. Ayan. So I hope nakikita nyo yung feed na galing sa webcam ko. So buting ko muna siya dito. Ayan. So ito ay isang example ng 7-segment display. Okay? So yung meron siyang pins sa baba. So actually nakaganyan yan. Pag i-display mo nakaganyan, yung decimal point nasa baba dapat. So ito yung pins niya. Meron siyang 5 pins. Hindi ko alam paano papalinaw dito. Yan. And then meron siyang 5 pins din sa taas. Okay? So etong nasa gitna, yung pin 3, tsaka yung nasa gitna nitong nasa taas, yung pin 8, konektado yan. So i-prove natin na connected siya. By using the continuity function ng ating multimeter or tester. So, kukunin ko lang yung aking tester. Ayan. So, ilalagay ko siya sa continuity. Ayun. So, different multimeters may have different symbols. But ako ilalagay ko sa continuity. So, ibig sabihin yan, itetest ko kung may putol or wala. Okay? Or connected or hindi. Pag nagtetest kayo ng continuity or connections,
may putol or wala, kailangan nakapatay yung circuit nyo. Okay? Kasi otherwise, mag-i-introduce siya ng short circuit, no, dun sa ating device. Okay, so I'll turn it on. Lalagay ko na dito sa side na to. Maririnig nyo naman yung sound, no, kapag tinest ko yung continuity niya. Okay, so pag pinagdidikit, ibig sabihin connected. Pag hindi siya tumunog, ibig sabihin may putol. So, ipoprove natin na yung pin 3 nito tsaka yung pin 8 ng kabila ay connected. So, test natin using continuity tester. Ito. Yan, so tumutunog. So, connected talaga yon, yung nasa gitna nung nasa taas tsaka yung nasa baba. So, pin 3 and pin 8. Okay? So, the question is it common anode or common cathode? Diba? So, ang common anode, ang hinihintay niya sa common ay positive para sa common anode. Sa common cathode naman, ang hinihintay niya ay negative. So, i-connect natin siya dito sa breadboard. Okay? Nag-connect ako dito ng mga external jumper wires. Okay? And then yung common, naglagay ako ng series limiting resistor para dito sa common. Yan. Okay? Ito yung common natin. So, tignan natin kung common anode ba ito or common cathode. So, i-connect ko yung aking LED, 7-segment display. Yan. Okay. So, meron ako ditong power supply. Set ko siya at, let's say, 5 volts. Madali lang set, no? Pipihitin nyo lang yung volts na knob para ma-set siya. This is a digital power supply, DC power supply. Pero meron din tayong analog. Yung titignan nyo yung needle, yung palo ng needle. Okay, so let's say 5 volts. Ay na lang, 6 na lang. Yan. So meron akong 6 volts. Yan. Okay. So ang gagawin ko, yung positive, itong positive ng supply, i-connect ko dun sa series limiting resistor na konektado sa common. Okay, konektado siya sa common. Okay, let's see kung ilaw. So, ito, yung negative na galing dito, i-connect ko dito sa mga pins ng aking 7-segment display. So, let's say, i-connect ko siya dyan. Hindi umilaw. Mag-test pa tayo sa iba. Let's say, itong kulay-pula na to. Tignan natin kung ilaw siya. Nakikita nyo naman sa screen kung ilaw. Hindi rin umiilaw. So, ibig sabihin, nag-apply tayo ng positive sa common and negative doon sa pins. So, ibig sabihin, hindi siya common anode. Ano siya? So, posibleng common cathode siya. So, ang gagawin ko, babalik-tarin ko ngayon. So, instead of positive, ilalagay ko yung negative dito sa series limiting resistor. Okay? And then itong positive, yan yung ididikit ko or i-connect ko doon sa mga pins natin. Ayan. So, umilaw na. Okay? So, kasi na-connectado siya dun sa part na yon. Okay. So, let's say ito naman. Mahaba kasi itong mga jumper wire ko kaya medyo mahirap siyang maneuver. Ayan. Umilaw na. Okay? So, habang nililipat ko kung saan siya nakakonect, umiilaw yung corresponding na LED na nasa loob. So, which just means that this is common cathode. Common cathode siya kasi yung negative, nilagay ko sa common, at yung positive, siya yung nilalagay ko sa mga pins. Okay? So, this is common cathode. Kapag umilaw siya ng baliktad, so let's say positive ang kinonect ko sa common, at negative yung nilagay ko sa mga pins, siya ay common anode. Okay? So this is just an example of the 7-segment display. So probably sa mga circuits nyo in the future, gagamitin nyo ito, especially sa logic circuits. Okay? So ito,
Yung series limiting resistor ko dito, isa lang muna yung nilagay ko. Pero in reality, dapat hindi isa yan. So, i-drawing natin ano yung dapat na configuration mo. Let's share lang natin. Okay. So dapat ganito. For example, may common cathode ka, which is yung kaninang pinakita ko, common cathode yun, no? Okay. So kailangan, ang series limiting resistor mo, isa-isa. Isa dyan, dito. Sa common, hindi mo na kailangan lagyan ng resistor, ha? Ng series limiting resistor. So, bawat isang pins, lalagyan mo ng series limiting resistor. Okay. Yung computation yan, di ba tinuro ko sa inyo last time? Depende doon sa value ng kuryente, usually 10 to 25 milliamperes, tsaka doon sa threshold value. Okay, so may iba tayong threshold value, di ba? Kung yan ay kulay green, yan ay 2.2 volts, so on and so forth. Okay. And then, paano natin siya pailawin ngayon? So this is common cathode. For example, meron kang external supply. Yung common mo, nandun yung negative. Yung positive mo ngayon, yan yung i-connect mo doon sa mga series limiting resistor. Kung ano yung gusto mong pailawin. For example, gusto mong pailawin yung 1, 2, 4, at 5. Lalagyan mo sila ng positive. So, puro positive yan. Okay? So, that concludes our discussion with optoelectronics. So, we now proceed to transistor switching. So, kung may question kayo sa optoelectronics, i-post nyo lang doon sa ating chat, no, para masagot ko siya. Okay. So, I hope napanood nyo yung video lecture ko na dun sa BJT, no? Kasi hindi niyo maintindihan tong discussion ko dito unless napanood niyo na yung discussion ko on BJT. Okay? Okay, so assuming na pinanood niyo yung video lecture ko on BJT. So this is, just to recap, yung diniscuss ko dun sa video, no? This is what we call a characteristic curve for the output. Kasi ang characteristic curve, meron tayong pang input side at meron din tayong pang output side. Okay, so let us determine the axis. Yung y-axis natin, this is I sub C or the collector current in milliamperes, and the x-axis is V sub CE or the collector to emitter voltage, which means this is a characteristic curve ng common emitter. Okay? So kailangan, alam nyo na yan, differences between common base, common emitter, and common collector. Okay? So I sub C, just to recap, no, is the output current ng common emitter. Okay? I sub C or the collector current is the output current ng common emitter. V sub CE is the output voltage ng common emitter. So we are trying to compare, or we are trying to plot the output current versus the output voltage. So this is what we call the output characteristic curve. So bakit ko pinapakita sa inyo to? Kasi in transistor switching, no, kailangan maintindihan natin ano ba yung tinatawag na saturation level or saturation. No? Kasi transistors, they can be used as amplifiers and they can be used as electronic switches. So yung role nila bilang amplifier at yung kanilang proper biasing ay diniscuss ko doon sa video. So this time, i-discuss ko naman yung role niya bilang isang transistor switch. So when we say switch or electronic switch, these are devices that turns on and off any load or any circuit. So basically, in-on or in-off niya. Okay. Electronic switch siya. So anong difference ng electronic switch sa mechanical switch? Yung mechanical switch, ito yung pinipindot natin. Halimbawa sa ilaw, pag pinindot mong ganyan, magtatoggle siya, no? Mag-on yung ilaw. Pag pinindot mong ganyan, mamamatay yung ilaw, magtatoggle siya. So mechanical switch yun. Electronic switches, hindi mo na kailangan ng physical
physical na interaction from a person or from anything para i-turn on or i-turn off. So ang trigger lang niya para ma-turn on or ma-turn off are electrical or electronic signals. So electrical signals. Yan yung nagsisilbing trigger. Kung mag-on ba or mag-off yung ating BJT. In order for the transistors to become switches, kung napanood yung video, meron tayong 3 regions of operation, di ba? Yung number 1, the LAR or the linear amplification region. Yung region na yon, yan yung ginagamit ng mga transistors para makapag-amplify. Second is the saturation region. Third is the cutoff region. Yung saturation region tsaka yung cutoff region, ito yung regions na ginagamit natin para maging switch naman or electronic switch yung mga transistor. Okay? So halimbawa, meron kang circuit na BJT at ang purpose niya ay isang transistor. Kailangan yung resistors mo, yung bias mo ay mag-enter into the linear amplification region. Kasi yung mga resistors na nakakonect dyan, tsaka yung DC power source na nakakonect dyan, they dictate your cue point. So in short, they dictate your operating region. Kung mali yung napili yung resistor, no, para doon sa circuit nyo, maaaring yung amplifier na yun ay maging switch. Or yung switch na yun ay maging amplifier. So kailangan tama. No? So let us discuss this one. So since this is the output characteristic curve, these levels, the y-axis, this corresponds to collector current. So meron ka ditong approximately 0 milliamperes. Dito meron kang 1 point something milliamperes. Dito meron kang around 3 milliamperes. Okay? Dito meron kang around 4.5 milliamperes. Dito meron kang around 6. Dito meron kang around 7 point something milliamperes. So bakit may iba-ibang level? Pinapakita lang sa characteristic curve na ito na kapag nagbabago ang alin, ang base current or I sub B, nagbabago rin yung level ni I sub C. Tandaan nyo ha. Anyway, nandun din to sa video lecture ko. No? Si I sub C, which is the collector current, ay nakadepende sa value ni I sub B or ni base current. Di ba we relate them by beta? So beta is equal to I sub C over I sub B. So they are directly proportional. I sub B is the input current, and I sub C is the output current for common emitter lang. Okay? Iba ang input current at output current kung ito ay common base or kung ito ay common collector. So tatandaan niyan. Ha? So beta is the amplification factor. No? So ibig sabihin, how much was it amplified? So halimbawa, let's say ito, 10 microamperes. No? 10 microamperes yung I sub B natin. Okay. Oops. Masulat. And ang beta natin, for example, is 100. Okay. So what is the value of I sub C? So napakadali lang. Isa-substitute mo lang yan dito. So I sub C is equal to beta times I sub B. So that is equal to 100 times 10 microamperes. So yan ay equal to 1 to 1,000 microamperes or 1 milliampere. So lagi mas mataas yung I sub C kumpara kay I sub B. Ang reason, nandun sa video, panoorin niyo. Okay? So itong mga parts na to, let me just erase. Yan. So itong parts na to, yan. Ito. Itong shaded area na yan, yan yung LAR. The linear amplification region. Ibig sabihin, kung ang kuryente mo at voltahe mo ay nagfo-fall diyan sa region na yan, ibig sabihin, gumagana ang circuit mo bilang isang amplifier. Pero kung dito sa part na to, ito, tsaka itong part na to, gumagana yung circuit mo as a switch. Okay? So this is your saturation region. And this is your cutoff region. Okay.
So, ano ba yung tinatawag na saturation? So, di ba pag sinabi nating saturation, saturated, ibig sabihin, punong-puno na, hindi na kaya talaga mag-increase hanggang dun na lang. Di ba? So, saturated na. So, saturation means this is the maximum current that the BJT or the bipolar junction transistor can handle. Hindi naman can handle, can reach rather, no, with a certain specification. So, meron kang circuit, tapos, ito yung pinakamataas na pwedeng abutin, no, nung iyong I sub C. So, these are defined by these points. Yan. Mga may dot, no, yung mga may kulay pula na dot na nilagay ko. Those are the saturation points. Okay? So, saturation, ibig sabihin yan, nagto-turn on. Turn on. Pag siya ay saturated. Nagto-turn on ang alin? Yung transistor mo, yung BJT. Okay? Kapag nasa cut-off ka naman, it means turn off. Ibig sabihin yan ay cut-off. So meron ka na ngayong switch. Isang nag-on at isang nag-off. Okay. So mamaya papakita natin paano ba mag-turn on at paano mag-turn off ng isang BJT. So depende kung PNP ba yan or NPN. Okay? So yun yung saturation region and this is the cutoff region. Okay, so sa saturation region, ito yung mga parameters natin. Saturation region, ang titignan natin dito, dalawang parameters. So number 1, I sub C, the collector current. Kapag saturated daw ang transistor, ang collector current mo is equal to IC sat. The saturation collector current. Okay. What if hindi siya equal to IC sat? Of course, IC lang siya. Kasi yung IC sat yan yung pinakamataas, no, na kuryente ng I sub C bago pa man mag-saturate yung ating transistor. Kasi pag nag-saturate siya, magiging switch na siya. So kung gagamitin mo siya bilang isang amplifier, kailangan mas mababa yung kuryente mo sa IC sat. Okay. Another parameter, collector to emitter voltage. Ibig sabihin, ano daw yung voltahe sa pagitan ng collector and emitter? So ang tawag doon ay V sub CE or the collector to emitter voltage. So kapag saturated ang transistor, VCE is equal to 0 volt. Tatandaan niyo yan, ha? Tatandaan niyo. Pag saturated ang transistor, IC or the collector current is equal to IC sat. Nakukompute yan. Mamaya bibigay ako ng example. Ang collector to emitter voltage natin ay equal to 0 volts. Okay? So kapag cut-off naman, cut-off region. So this is naka-turn on itong saturation. Ito naman cut-off ay of course ito yung naka-off. So ang IC sat mo is equal to 0 milliamperes. 0 kapag naka-off yung transistor. How about VCE? VCE is equal to VCC. So tatandaan niyo yan. Okay? Condition during saturation and condition during cut-off. So those are ways para makita natin kung nag-ooperate ba ng tama yung circuit natin. No, yung transistor circuit natin kung siya ba ay switch or siya ba isang amplifier. Okay. So let's have an example. So I suppose pinanood niyo yung video. This is a common emitter circuit. This is fixed bias. So kapag fixed bias circuit or fixed bias configuration, dalawa yung resistor. Isang R sub B at isang R sub C. Meron tayo ditong coupling capacitors, C1 and C2. Ano bang role ng coupling capacitors na yan? Coupling capacitors, they couple the signal. Ibig sabihin, pinadadaan nila yung signal. So nagpapasok tayo dito ng AC input. Yan. And dito naman, lumalabas yung AC output. Kasi nga, ang purpose nito bilang isang amplifier. So papasok siya dito, maliit. For example, sine wave, lalabas siya dito, mas malaki. Okay, so this is your AC input and this is your AC output. And as you notice, it's 180 degree out of phase.
So ganito yung input mo. For example, ang output mo naman mas malaki pero out of phase by 180 degrees. So yung input mo nagsimula sa 0. Yan. Nagsimula din naman sa 0 to, pero ito, this is positive VP, this is negative VP. Baliktad. Kabaliktaran siya ng input. So bakit ganyan? Ang rason nandun sa video. Panoorin niyo. Okay? So we have a beta of 50. So beta is the amplification factor. Actually, ang beta, depende yan sa transistor na ginagamit. So in this example, 50 yung value. But different transistors, different BJTs have different values of beta. Mamaya papakita ko kung paano natin makikita yung beta ng isang transistor. So this is an NPN. So NPN tong BJT natin, di ba? Kapag ang arrow palabas or palayo dito, this is NPN. Kapag ang arrow naman ay papasok, ganyan, this is PNP. Okay? More likely, ang ma-encounter nyo sa mga circuits are NPN. Bakit? As opposed to PNP. Eh kung anong nagagawa ng NPN, ganun din naman ang nagagawa ng PNP. Bakit? Kasi most of the circuits utilize positive DC bias. For you to be able to bias the NPN properly, kailangan mo ng positive na voltahe. Okay? So kaya meron kang VCC na positive 12 volts dyan. So kapag PNP naman, PNP version niya, ganito ang itsura. Okay. So instead of positive 12, negative 12 na yan. And most of the circuits, and also yung mga integrated circuits natin, they utilize positive voltage. So bakit kapag gagamit ng PNP, nangangailangan yun ng negative 12? Unless kailangan ng circuit mo. That's why ang commonly used na BJTs are NPN kasi they utilize positive voltage. Okay? Ayan. So for this one, meron naman ako example nito sa video as an amplifier. Ang gagawin ko ngayong, ipepresent ko sa inyo ngayon is how do we calculate the saturation level. So let us calculate the saturation point, which is defined by IC-SAT. Okay. So, di ba pag nagdi-DC analysis tayo ng BJTs as indicated in the videos, lahat ng capacitors are considered to be open circuit, okay, during DC. Tatandaan niyo, no? During DC analysis, all capacitors are open circuit. Bakit? I don't know kung na-explain ko doon sa video, no? Pero anyway, explain ko dito. Remember, ang capacitors, meron tayong tinatawag na reactance. Reactance, yan yung resistance na ino-offer ng mga capacitors at inductors. So kapag capacitor siya, we call that X sub C. This is what we call capacitive reactance. Okay? So ibig sabihin, yan daw yung resistance na meron ng mga capacitor. No? So X sub C, or the capacitive reactance, is equal to 1 over 2 pi FC. Okay. So assuming na mataas yung frequency, no? Mataas yung frequency, what will be the value of X sub C? So if frequency is high or tumaas, ang X sub C natin mababa. So ibig sabihin, under AC, the capacitor acts as a short circuit. Pero under DC, no, ang capacitor ay open. Bakit? Ano bang frequency ng DC? Frequency ng DC ay 0. Kung isa-substitute natin siya dito sa X sub C, 1 over 2 pi, papalitan natin yung frequency ng 0 kasi nga walang frequency ang DC, di ba? Frequency yung pagpapalit-palit between positive and negative half cycles. Ilang cycles ang present sa loob ng isang segundo. Yun ang frequency. So, C. 1 over 0 yan. Diba? Ano bang 1 over 0? Diba that is equal to undetermined or infinite. So sobrang taas daw ng resistance ng capacitor kapag DC. Kaya under DC, capacitors are open. Kaya kapag nagdi-DC analysis tayo,
No? Nag-analyze tayo ng mga DC parameters ng mga amplifiers, for BJTs, for FETs. No? Naka-open palagi yung capacitors. Okay? So ang gagawin natin ngayon, magdi-DC analysis tayo to get the saturation level, IC-SAT. Yung ibang value, IB, IC, VCE, are all discussed in the video. Okay. So, in order for us to get IC-SAT, magpo-focus tayo sa output side. May input side tayo at meron tayong output side. So, when focusing on the output side for the common emitter, ito lang siya. Okay? So, ito-drawing natin dito yung output side. Right? So, since output side siya, it's better na i-bend natin pa kanan yung supply. Kasi pag pakaliwa, medyo mahirap siyang i-visualize. Okay? So, bend natin pa kanan yung 12 volts na supply and redraw it into its standard form. So, itong 12 volts na yan na VCC, ito siya. Okay? Saan ba siya konektado? Yung 12 volts na yun, positive 12 volts. Konektado siya kay RC. So, drawing natin dito si RC or R sub C. That is equal to 2.2 kilo ohms. Saan konektado yung isang part or isang side ng resistor? Konektado siya kay collector. Okay, so i-drawing natin ganyan. So kumbaga ang ginagawa natin dito, tinitrace natin yung output side natin. And yung capacitor, yung C sub 2 na konektado dun sa collector, for now, it's considered to be open circuit. Kasi DC analysis yung ginagawa natin. So parang tinanggal muna natin siya for now. Kasi sa AC analysis, hindi na matatanggal yan. It will become a short circuit. So kailangan master nyo na itong DC analysis before AC analysis kasi ang AC analysis sa LEC 2. Okay, mas mahirap yung AC analysis. No? So we have emitter konektado sa ground. What will happen to the base? Yung konektado dito sa base. Since output side yung kino-consider natin, nakahang muna dapat yung input side. Okay, so this is the output side equivalent circuit. Okay, so next. So meron na tayong output side equivalent circuit. Let us make assumptions. Kasi we're trying to solve for the saturation level. So sa saturation level, pag naka-on daw, anong nilagay ko dito? Kapag naka-on, IC is equal to IC-SAT and VCE is equal to 0 volts. We don't need to calculate the cutoff region kasi kapag kinalculate mo yung saturation region, matik meron ka ng cutoff. So you have to calculate dito sa ating IC-SAT. Okay? So IC is equal to IC-SAT, VC is equal to 0. So this is the collector and emitter voltage plus minus, this is your VCE. Okay, so kapag meron akong tester at sinukat ko dyan, nilagay ko dito yung pula, nilagay ko dito yung black, ano daw masusukat ko dyan? Ang masusukat ko dyan, ang pangalan ay VCE. Okay, collector to emitter voltage. Take note kung saan ko nilagay yung pula, sa collector. Saan ko nilagay yung itim, sa emitter. Kaya tignan niyo yung subscript notation. Kung ano yung mauuna sa subscript, nauna yung C, di ba? Yung collector, doon nilalagay dapat yung pula. Okay? And yung pangalawa, yung emitter, doon kinakabit yung black since pangalawa siya sa subscript. Okay? So, adsin natin to. Just to further explain yung collector to emitter voltage. Okay. So, sabi, kapag saturated daw, yung BJT natin, VCE is ano? That is equal to 0. So, ano bang circuit element ang may 0 na voltahe? So, ang circuit element na may 0 na voltahe, so 0 volts, correspond to a short circuit, which corresponds to a wire. Kapag nakasaturate daw ang transistor, parang may nag-i-exist na alin? Parang nag-i-exist daw na wire sa pagitan ni collector at emitter. If and only if the transistor is saturated. Parang may nag-i-exist na wire sa pagitan ni collector at emitter kapag ito ay saturated.
Itong wire na to na nag-exist dahil nga zero ang voltahe niya, we call this the virtual short. Virtual kasi hindi naman siya totoo. Hindi naman talaga nakikita na may lumilitaw na wire na gumagano'n, tumatalon. Wala. Okay? So virtual. Short, it means kasi na zero yung voltahe niya. This only happens during saturation. Which means naka-on yung transistor natin. Okay? So now that we have established the equivalent circuit and the virtual short, we are going to determine now the polarity. So susundan lang natin yung polarity ng supply natin. So since this is positive, positive yung nasa taas ng RC, negative yung nasa baba niya. So parang nag-analyze lang tayo ng mga diode circuits, di ba? Kung saan nakatapat yung positive or nakakonect yung positive natin, yun yung magiging positive. Okay. May iba pa ba? Wala na kasi this is already zero. VCE is already equal to 0. So inside your loop, inside your output loop, ilang voltahe ang present? Actually, dalawa lang. Voltahe across RC, so we call that V sub RC, and voltage across or the voltage of the supply, which is VCC. Di ba kapag double subscript notation at pareho siya, for example, V sub CC, power supply yan. Okay? Pag magkaiba yung subscript, for example, yan, VCE. Hindi yan power supply. It means voltage between collector and emitter. Halimbawa, meron naman tayong VBE. Yung subscript mo, hindi pareho. Power supply ba siya? Hindi. Voltahe siya sa pagitan ng base at emitter. For example, meron kang VCB. Since hindi pareho yung subscript natin, hindi siya power supply. Voltahe siya sa pagitan ni collector at base. Okay. What about this one? V sub EE. Yan. Pareho ng letter ng subscript. So is it a power supply? Yes. Lahat ng may double subscript notation are used for power supply. So kagaya nito, VCC or V sub CC, double subscript notation siya. Parehong-pareho. It means power supply that is connected along the collector terminal. Okay? So yun ang ibig sabihin ng VCC. So yung ginagamit natin na variable for the power supply, it depends kung anong configuration yan. Kung common base ba yan or common emitter or common collector. So since this is a common emitter, VCC yung ginagamit natin. Okay? Next, after we have determined the polarity and the equivalent circuit and the voltage, let us now determine yung kuryenteng dumadaloy. Ano daw ba ang kuryenteng dumadaloy sa isang BJT kapag ito ay saturated? Di ba IC is equal to IC sat? So IC is equal to IC sat, manggagaling siya dito sa positive, dadaan kay RC. So burahin ko na lang muna itong RC kasi hindi kasya yung drawing. Yan. Alam naman natin 2.2 kilo ohms yun. Dadaan kay resistor, dadaan dito, papunta sa ground, babalik sa negative. That is your IC. Okay? But since this is in terms of saturation, we call that IC SAT or the saturation collector current. Yung IC SAT na yan yung kuryenteng dumadaloy sa output side ng BJT kapag naka-on ang BJT or saturated. Okay? So now we have established yung ating output side ng circuit natin. We can now write down the KVL equation for this. Okay. Tanggalin ko lang ulit yung pasulat dito. Hindi ko alam kung paano gawing ibang color tong ano. Kasi pag binak ko, baka ayaw na naman. Nagbabago-bago kasi palagi itong ano na ito, Microsoft whiteboard na ito. Okay. So tanggalin natin. Yan. Okay. So, lagyan natin dito ng IC SAT. Let's do this clockwise. Yan. Okay. Papasok ako dito sa negative ng VRC. So lalagay ko dito sa KVL ko minus VRC. And then papasok ako dito sa positive ng VCC ko. Yan yung VCC mo, di ba? So magkakaroon ka dito ng plus VCC.
So meron pa bang voltahe sa loob ng output side natin? Wala na, dalawa lang. So isang VRC tsaka isang VCC. So nandito na yung dalawa. So pwede na natin silang equate sa 0 volts. Okay. Next, ano ba yung components ni VRC? Yung voltage across RC or R sub C. Yan ay IC sat times RC. So pwede natin palitan ito minus IC sat kasi yan yung kuryenteng dumadaan kay RC, di ba? Times RC plus VCC equals 0 volts. Okay. Since hindi natin alam yung value ng IC sat, kailangan ma-retain siya sa left side. Okay? So this will now be equal to IC sat times RC is equal to VCC. Okay. So ang hinahanap talaga natin dito is si IC sat. So lakihan natin. So divide both sides by RC. Cancel yung RC. So naman is RC. So IC sat or the saturation collector current is equal to VCC over RC. Ano ba yung VCC natin? VCC is 12 volts, then 2.2 yung isa. So salpak lang natin yung values, no? 12 volts divided by 2.2 kilo ohms. So kuryente to ha. Be mindful kung anong kinukuha natin ha. Kasi yung mga past exams, past quizzes, pinapahanap ko for example, voltahe tapos ang nilagay yung may naglagay ng unit pa. Nilagay ko na nga wag na ilagay yung unit para solve na eh. So, may naglalagay pa ng ohms kapag voltahe hinahanap, may naglalagay ng volts kapag current hinahanap. So aralin natin yun ha. Kasi hindi ko kayo palalagpasin talaga sa electronics hanggat yung mga basics na yon, ano yung kuryente, ano yung voltahe, ano yung resistance. No? So divide natin yan. Calculator. So 12 volts divided by 2.2, that's equal to 5.46. This is 5.46 milliamperes. So ano ibig sabihin yan? 5.46 milliamperes, yan yung pinakamataas na pwedeng abutin ng collector current para dito sa circuit na to. Ito. Yung 5.46 na yan, pwede bang mabago yan? Yes. Depende doon sa value ng resistor natin at nung supply or nung bias na tinatawag. So pwedeng magbago yan. But for this one, 5.46 yung kanyang saturation current. So anong ibig sabihin nun? So ibig sabihin nun, kung gagamitin mo bilang amplifier itong circuit na to, yung kuryente mo dapat hindi lumagpas sa 5.46 or umabot ng 5.46. So halimbawa lang, halimbawa ang na-measure mo is 5.46. Ang na-calculate mo is 5.46. Yan yung highest. Okay? This should be the highest. Tapos, ang nasukat mo sa tester mo halimbawa is let's say 2.5 milliamperes. Gumagana ba bilang amplifier yung circuit mo? Yes. Kasi hindi niya naabot yung saturation. Okay? Ito si 5.46, ito si 2.5. So therefore, gumagana yung circuit mo bilang isang amplifier. Eh what if ang nakuha mong kuryente is let's say 5.4. 5.4. Actually, considered as saturated na rin siya kasi 0.06 na lang. So ibig sabihin, yung circuit mo gumagana bilang isang switch. Kung ang intention mo ay paganahin itong circuit na to or gamitin itong circuit na to bilang isang amplifier, kailangan hindi niya maabot itong 5.46. Pero kung ang intention mo ay gamitin siya bilang isang electronic switch, dapat ang kuryente mo ay umabot dito. Okay? So yun ang importance ng saturation current. Aabot ba doon or below ba doon yung kuryente? So depende kung siya ay amplifier or isang switch. Eh what if zero yung na-measure mo? 0 milliamperes. Remember, kapag zero ang kuryente mo, naka-cut off ka. Okay? Naka-cut off. So, gumagana pa rin bilang switch. So, mali pa rin biasing. It may be sira yung transistor
or sira yung resistor, so on and so forth. Okay? So I want you to understand first yung concept ng saturation before we go into transistor switching circuits. So let me give you another example sa saturation. Ito. So another BJT circuit. So ano kayong circuit ito? This is emitter stabilized or emitter bias. No, common emitter pa rin siya pero ibang configuration na. No? So itong isa, common emitter, pero dalawa lang yung resistor, walang resistor sa emitter side. Pero dito, naglagay tayo ng resistor. No? So habang dumadagdag yung mga resistor na nakakonect, lalong nagiging stable yung output natin. Kasi ang gusto natin ganito eh. No? Anyway, nasa video din naman to. Beta, yung beta na yan na 50, beta is actually temperature dependent. So nakadepende siya sa temperature. So kapag uminit yung device, yung 50 na yan, it may become 60, it may become 70. No? Or kapag lumamig naman, pwede siyang maging 45, pwede siyang maging 40. So that is dependent on the temperature. Ano ngayon kung nagbabago siya? Of course, naapektuhan ang value ng kuryente mo. From beta is equal to IC over IB. So anong maapektuhan? Maapektuhan yung value ni IC. No? Yung collector current. Kapag naapektuhan yung value ni collector current, maapektuhan si VCE. So chain effect yan. Pag naapektuhan si VCE, no? Either nag-increase siya or nag-decrease, ano mangyari? Maapektuhan yung MOVs. Maximum output voltage swing. So, in-explain ko yan sa video. So, if you're using this as an amplifier, mamaya ganito yung output mo. Mamaya ganito na siya. O, mamaya pwede dumiit. So, medyo nagiging unstable yung output natin. No? Kapag nagbabago yung beta. In order for us to compensate doon sa pagbabago ng beta dahil sa pagbabago ng temperature, dinadagdagan natin ang dinadagdagan yung mga resistors. So in this case, meron tayong emitter stabilized or yung emitter bias na tinatawag. So nadagdagan. So meron ka dito ngayong bypass capacitor ang tawag dito. Ang tawag dito sa dalawang to, these are coupling capacitors. Kasi kinakouple nila or tinatransfer nila yung AC from the input papunta dito sa output. Anong role nitong bypass capacitor niya? So from the word bypass, ibig sabihin ng bypass, parang nilalagpasan mo, di ba? Or hinahakbangan mo. So ano yung binabypass niya? Binabypass niya yung resistor na to during AC. And in effect, it increases the gain. Okay? It increases the gain. So, anyway, pag-aralan niya sa AC analysis sa electronics 2. Okay? So, yun ang role ni bypass capacitor. It shorts out R sub E para mag-increase yung gain. Yun ang silbi ni bypass capacitor. Okay. So, let us calculate for the saturation level nitong emitter stabilized circuit. So anyway, nagbigay naman ako ng example nito sa common emitter, I believe, dun sa video. No? So pag-solve ng I sub C, I sub B, I sub E, nandun naman lahat yun. Okay, so let's solve for the saturation current. Nandun natin to. So saturation level. So for the saturation level, itong part lang na to, ang i-consider natin. The output side. Always consider the output side when calculating for the saturation current. Bakit? Kasi yung saturation current is the output current, IC. No? So, i-isolate natin to, lagay natin dito sa kanan, i-bend natin yung 20 volts pa kanan. So, ito si 20 volts. Okay? Saan konektado yung positive ni 20 volts? Konektado siya dito kay 2K. So ginagawa natin dito, tinitrace lang natin.
kung saan konektado, which one is connected to which. No? Next, yung kabilang dulo ni 2K konektado kay collector. And then nakahang yung base kasi hindi naman siya parte ng output side. Okay? And then yung emitter natin, konektado kay 1K, which is what we call the R sub E. Ito naman ay R sub C. So NPN pa rin ang ginagamit natin. Ano nangyari doon kay 10 microfarad tsaka kay 40 microfarad na yan? Nag-open circuit sila kasi DC analysis ang ginagawa natin. Kumbaga parang wala silang silbi sa ngayon during DC analysis. Kaya naka-open lang sila. Okay. So for this one, we have established the equivalent circuit. Pwede na natin ngayon ilagay yung mga polarities. Okay. So we have plus, minus, then we have plus, minus. Okay? So bakit ganyan yung polarity ng voltahe ng RC tsaka ng RE? Kasi base dito sa VCC natin. Okay? So titrace nyo lang naman yung polarity niya. Next, ano yung assumption na ginagawa natin kapag tawag dito, nakasaturate ang transistor? VC is equal to 0, di ba? So which means meron kang virtual short sa pagitan ni collector at emitter. Okay? So VCE is equal to 0 volts. Okay. Next, anong dumadaan na kuryente sa kanila? Since saturated siya, ang dumadaan na kuryente sa kanila ay IC sat. So manggagaling dito, dadaan kay RC, dadaan dito sa virtual short, at ngayon dadaan siya kay RE. Pabalik ng negative. So this is your IC sat. Kanina, walang RE, no? Kaya dumirekta na siya sa ground. Okay. Next. Saan tayo? IC sat. Okay, so IC sat na yon, dumadaan siya pareho kay R sub C tsaka kay R sub E. Okay? So now we can write down the KVL equation para dito. Okay, magsimula tayo dito. Clockwise. Ganyan. So dadaan ka sa negative ni R sub E. So that is minus VRE. Mga voltahe lahat ng sinasummation natin sa KVL. Okay, next, ang kapapasok. So hindi na kailangan to si 0 kasi magsi-0 lang naman yan sa KVL. Hindi na kailangan isulat. Okay, next. Papasok ka dito sa negative ni VRC. So minus VRC. And then papasok ka sa positive ni VCC. So plus VCC is equal to 0 volts. Kasi tatlong voltahe lang naman yung present. No? Voltage across RE, voltage across RC, and VCC. Okay. We can now break down it into their components. Ano bang components ng VRE? So always, no, voltahe is equal to kuryente times resistance. VC equal to IR. VRE is the voltage across RE. Anong kuryente ang dumadaan kay RE? Di ba IC sat? So IC sat times RE is equal to VRE. So pwede nating palitan si VRE in terms of its current and resistive component. So ang kuryenteng dumadaan kay RE ay IC sat at ang resistance niya ay RE. So pinalitan lang natin yung VRE in terms of current and resistance. V is equal to IR. Next, anong components ni VRC? So VRC is the voltage across RC. No? Ano yung kuryenteng dumadaan kay RC? IC sat. So pwede natin itong palitan as IC sat times RC. Okay. Ang VCC, wala namang resistance yan kasi supply yan. So, plus VCC na lang. Equals 0 volts. So, kailangan lahat na merong IC sat component or variables nasa kaliwa kasi yun ang unknown. So, let us isolate that on the left side. IC sat times RE plus IC sat times RC is equal to VCC. I hope walang nalilito dun sa paglagay sa left, paglagay sa right. So simple algebraic expression lang ito, no? Okay. Next. So since common factor yung IC sat, both dito tsaka dito, pwede natin siyang i-factor out. So we have IC sat times R sub E
plus R sub C. So finactor out ko lang yung IC sat para makalculate natin siya. Equals VCC. So IC sat, the saturation current is equal to VCC divided by RE plus RC. Yan. Pwede na natin salpak yung mga values, no? Ano yung VCC natin? 20 volts. So equals 20 volts divided by the RE. 1K tsaka 2K. So this is 1K plus 2K. Okay? So this is equal to 6.67 milliamperes. Okay? So yan yung saturation current, IC sat. Nitong circuit na to. Ito. Yan. So ibig sabihin, yung 6.67, no, yan na yung pinakamataas na kuryente na pwedeng abutin ng circuit na to. Okay? So, for example, 6.67 yan. Tapos yung kuryenteng dumadaan sa circuit mo is let's say 4 milliamperes. This is the actual current. Diba? This is the IC sat na na-compute mo kanina. This is the actual IC. So, anong function nung circuit mo? Since ang actual na IC na dumadaan ay 4 milliamperes, ginagamit mo yung circuit mo bilang isang amplifier. Kasi hindi niya naabot yung maximum. Ngayon, pag naabot na yung maximum, usually nasa within 10%, no? Nung IC sat. So let's say 6.6 milliamperes naabot na kuryente yung actual. Ano na ang role ng circuit mo? Switch na siya kasi malapit na siya dun sa saturation. Okay? Pero kung medyo malayo pa siya, probably more than 10%, no, ay gumagana siya bilang isang amplifier. Okay? So before we proceed to the actual transistor switching, so didiscuss ko lang kasi yung sa saturation levels, no, para maintindihan natin paano ba nagsiswitch on at paano nagsiswitch off yung mga transistor. So anyway, ang NPN, ganito ang NPN, kailangan niya ng positive voltage sa base. Natandaan nyo. For an NPN BJT, pag naka-turn on siya, ito sa input side naman tayo, nangangailangan niya ng positive voltage. Eh what if gusto mo siyang i-turn off? Anong gagawin mo sa kanya? Mag-e-enter ka ng negative voltage or it's very impractical to apply a negative voltage sa input. Kasi hindi naman lahat ng circuit ay gumagamit ng negative voltage. So, para ma-turn off mo siya, it's either negative voltage or 0 ang i-apply mo. Okay? So, these are the two ways how you turn off the NPN BJT. So, sa PNP naman, kabaliktaran. Sa PNP BJT, ang hinihintay ng input mo para mag-on ay negative voltage. Yan. Para ma-i-off mo siya, kailangan mo naman ng positive voltage at or rather 0 volts. So baliktad lang sila. Okay, yung sinasabi ko kanina, yung NPN at PNP, pareho lang naman nagagawa niyan. No? But baliktad yung polarity. Depende sa application or sa circuit na ni-utilize mo or ginagamit mo. Okay? So bago tayo dumako doon sa transistor switching, papakita ko muna sa inyo yung tawag dyan, yung example ng BJT. Hindi ko alam kung umabot kayo na ipakita sa laboratory yung yung circuits, probably may video or pinakita on BJT. Dali lang, hanap ko lang yun. So, kung may questions kayo, ilagay lang doon sa chat natin. Mga applications ng transistor switch, usually ginagamit natin siya for data communication circuits. No? But hindi BJT ang ginagamit natin doon. Usually mga MOSFET. Kasi yung mga MOSFET or yung metal oxide semiconductor field effect transistors, mas maganda yung performance kumpara sa BJT.
But BJTs are used mainly for amplifiers. They can also be used as interface ng mga sensors. So pwede tayong actually maglagay dito ng LDR. Sa part na to. Yan. Pwede rin yung nasa taas. So depende kung light detecting ba yan or dark detecting circuit yung gusto nyo mangyari. They are also used for relay switching. Mamaya papakita ko yun. No? Nanap ko lang yan eh. Makita eh. Example ng switching natin. Switching. Teka. Okay, so mamaya ako nabibigyan. So dito muna tayo sa... So ready ko lang kasi ito para tapos natin dito. Okay, share. So sa camera tayo ngayon. Okay. So what I'm going to show you now is example ng isang TO92 package. TO-92 package. So ito yun. Before you handle any electronic component, make sure to discharge yourself. So discharge mo yung sarili mo. So yung kamay kasi natin, balat natin, can accumulate static electricity. So di ba, halimbawa, paghahawak ka sa kaibigan mo or sa katabi mo, nakukuryente ka, di ba? So static discharge yun, electrostatic discharge. Kasi halimbawa, naka-rubber shoes ka, alam natin rubber shoes, it generates friction sa floor or sa any surface na rough, especially sa mga rubber na mga flooring or matting. Nag-generate ka ng static electricity sa katawan mo, nag-accumulate sa balat. So kapag hawak mo ngayon sa katabi mo, magta-transfer sa kanya yung static electricity. So nakukuryente ka. ESD ang tawag doon, electrostatic discharge. So para hindi ma-damage yung mga electronic device na ginagamit mo, magdi-discharge ka. So yung kamay mo, ito yung easiest way. No? Although meron talagang proper way para dun sa mga talagang electronic stations, workstations. Meron kang wrist strap, mamaya papakita ko sa internet na lang siguro. But for now, any metallic part ng mga laboratory equipment pwede mo hawakan. So pag gaya itong power supply, metallic tong casing niya, hawakan ko muna siya. So madi-discharge yung excess na static electricity doon sa kaha. Okay? Before natin hawakan itong mga electronic device na ito. But ang BJT hindi naman ganun ka-sensitive. Hindi kagaya ng mga MOSFET. Ang MOSFET talaga, pag nag-discharge ka ng static electricity sa kanya, posible talaga masira. Kasi meron siyang silicon dioxide layer. So anyway, darating tayo. Huwag na niyo hawakan dito. Pero ako hinahawakan ko siya kasi sanay na ako kung paano siya i-handle. So usually, dito natin hinahawakan sa casing. So this is what we call the TO-92 package. Yan. Okay? So ang pin assignment natin is from left to right. Pin 1, pin 2, and pin 3. Left to right. Ito yung flat ito yung flat surface. So pin 1, pin 2, and pin 3. Okay. So ang pin assignment natin is emitter base collector. This is the 3904. 3904 model. Marami pang klase ng mga BJT. Okay? Ito yung meron ako ngayon. This is the 2N3904. Ito yung usual na ginagamit na mga NPN to. NPN na transistor. So paano natin siya itetest kung gumagana? So sa mga tester natin, usually, meron tayong tinatawag na transistor checking function. Dito sa tester ko, wala. Usually, sa iba, meron ditong butas sa gilid. So, emitter-based collector. Okay. But, luckily, itong tester ko, meron siyang attachment. So, ito. Hindi ko alam kung nakikita niyo. Yan. So, i-connect ko siya dito sa gitna. So, pwede ko nang i-connect siya sa mga butas. So, hindi ko alam kung nakikita niyo, no? NPN, kaliwa, PNP yung kabila. And then we have basa liit. Collector, liit.
collector-based emitter. Collector-based emitter. So saan ko lalagay ngayon sa setting? Paano tayo nagtetest ng transistor? Using the transistor checking function. Nilalagay natin siya sa HFE. Yan. So nakaturo siya ngayon sa HFE. HFE is actually a hybrid parameter. So anyway, pag-aaralan niyo yan sa electronics 2. HFE is also beta. Tatandaan niyo HFE is also beta. Alam natin na ang beta is equal to IC over IB. Okay. Let me turn on a tester. So ikakabit ko yun. Nasaan na yun? Ito. Insert ko ngayon to. So left to right emitter base collector. So medyo split apart ko lang siya. Dahan-dahan lang kasi posibleng maputol to kapag binigla niya. Kita. So sinuksok ko siya properly sa emitter base collector. Ano nakita niyo? 200. So ibig sabihin, itong transistor na to, ang beta niya is around 204. So yan, nagbabago-bago. No? Kasi depende sa temperature. Okay. Ilalagay ko siya ngayon sa PNP. Tignan natin kung gagana. Kasi yung kaliwa, NPN, pang test ng NPN. Sa PNP, tignan natin kung may lumitaw. Pag may lumitaw dito, ibig sabihin sira. So, nilagay ko siya doon sa PNP, walang lumitaw. So, ibig sabihin, NPN siya or sira. Kaya nung nilagay ko siya sa NPN, may lumitaw na value. So, ibig sabihin, gumagana siya. Okay? So, that is one way to test yung BJT natin. Pag binaliktad ko siya, collector-based emitter, may unting-unting value lang naman. Pero kung ang reading mo, for example, yung tamang direction, 200. Yung maling direction, 200 pa rin. Eh, sira yun. So itapon nyo na agad yun kasi makakasira lang yun ang circuit ninyo. Okay? So that is how we test the transistor using the transistor checking function. In HFE is beta. So beta yung sinusukat natin dyan. Okay? Next. Baka may question kayo dyan, ha? Ay, static electricity. Okay, so ito yung sinasabi ko na ano. Hindi ko lang kung napakita ko na sa inyo dati ito. Share screen. Ito yung meron tayo nito sa laboratory. So, ganyan. So, naka-install doon. Meron din tayong ESD mat na ginagamit doon. So, nilalagay natin yan sa wrist natin. Merong usually 1 kilo ohm na resistor sa loob yan. Nakakonect siya sa grounding. So, meron tayong grounding dito sa laboratory. So, para yung excess na electrostatic, static electricity, pupunta lang sa ground. At hindi siya pupunta doon sa electronic device mo or sa circuit mo. So, electrostatic or anti-static wrist strap yung tawag dyan or ESD wrist strap. Mura lang yan, para nasa 100 or 200 plus lang yan sa Lazada. Okay. Ito ang mga pang-industry talaga. No? Yan. So, 10,000 kung makikita nyo. No? Meron kasing proper na ano yan na para sa mga industry, may industry standard tayo. Mga mamahali na talaga yan. Pero for a simple laboratory setup, pwede na to. Para hindi masira yung mga electronic devices natin. So, ganyan, no? Nasa 10,000. Okay. So, let's now proceed to the actual transistor switching network or circuit. So, let's have an example. Let me just copy and paste. Oops. Okay. Yun.
Okay lang natin. Lolo ko na naman ito. Okay lang. Zoom in ko na lang. Yan. So a basic transistor switch is composed of two resistors. Actually, itong R sub B na to, usually, ganito ginagawa ko dyan eh. Yung pull-down resistor na tinatawag. Usually, ginagawa ko ganito. Ang kapal ng sulat kapag naka-zoom masyado. Sandali lang, i-restart ko lang tong whiteboard. Wala kasi iba magandang whiteboard na application. Yun. Restart lang pala. So usually ako, ang ginagawa ko sa switch, ganito eh. May resistor ako from the base papunta sa ground. So we call this the pull-down resistor. Mas effective kasi ganito kapag sa mga transistor switch, especially kapag sa mga microcontrollers application, pull-down resistor yung ginagamit. So bakit? Kasi kapag wala kang signal, pinu-pull down niya yung static electricity pababa. So ibig sabihin, kung zero talaga, zero talaga. Kung may signal kang papasok, lilitaw yung buong signal mo sa base. Yun ang purpose ni pull-down resistor. Okay, but for this example, applicable din naman to. Itong naka-series na RB. Ito, pwede rin naman yan. No? Maganda rin siya kasi nalilimitahan niya yung kuryente. Or pwede rin ganito, combination ng dalawa. Isang series tsaka isang shunt. So shunt meaning parallel, no? Yung pull-down resistor nga, nakaparallel siya. Okay? But for this example, series lang muna yung ginamit to limit the amount of current. Okay. So, this is the basic transistor switch. Ang HFE niya daw ay 125. Pero yung HFE natin, it depends on the type of transistor na ginagamit natin. Kagaya kanina, na-measure natin, nasa 200 yung HFE niya. So, it means na pwedeng mas mataas yung kuryente na pwede niyang maging output. No? Remember, kung napanood yung video, no? BJTs are current control device. Tatandaan niyo palagi yan. BJTs are current controlled device, which means the output current is controlled by the input current. Okay? Bakit nyo kailangan tandaan yun? Kasi para malaman nyo kung paano gumagana ang BJT. Kasi yung isang transistor, yung FET, is a voltage control device. Yun yung i-discuss natin next time. Okay? So, we have a discrete input of 5 volts and 0 volts. So, nag-i-input, pwede daw tayo mag-input ng 5 volts, pwede tayo mag-input ng 0 volts. Ano daw ba yung magiging corresponding output? So, kailangan meron kang DC supply. So, yung VCC mo, which is 5 volts, actually pwede magkaiba. Pwede magkaiba yung supply na yan. No? Let's say gawin natin 12 volts. Sige. Snapin nyo na itong output na yan. Gagawa tayong sarili natin. Instead of 5 volts, gawin ko siyang 12 volts. Okay. Ano kaya magiging output? So, first is, calculate natin during the on condition. Kapag naka-on yung transistor, it means na meron tayong virtual short, diba? So, maglalagay lang tayo dyan. Okay? So, kapag naka-on, ibig sabihin, merong positive signal papuntang base. So, this is the base, diba? Okay. Since this is NPN. Okay. So, dito muna tayo sa input side. So, i-isolate natin yung input side. Nakahang yung collector kasi hindi naman siya parte ng input side. Okay. This is your RB. And then, kapag naka-on daw, di ba may 5 volts. So, pwede natin siyang i-represent as a DC source. So, this is the on condition. Yan. So, this is 68 kilo ohms. Okay.
Let us now determine the polarities of the input. So nasa input side tayo ngayon na. Okay. Since positive to, positive ito ngayon, negative yung kanan. What else? Remember, sa video tinuro ko, no? Yung base and emitter voltage can be reverse bias or forward bias. Since this is NPN, N at P. Ano ang ina-apply mo sa P-type? Positive. Anong ina-apply mo sa N-type? Negative. So since P-type and N-type, between the base and emitter, naka-forward bias sila, magkakaroon ka ng voltahe dyan na VBE equals 0.7 volts. Okay? So naka-forward bias siya ngayon. Okay, next. Since naka-forward bias yung base at emitter, meron bang tatakbong kuryente or dadaan na kuryente kay RB? Yes, meron. So yan ay papasok. So galing sa positive, dadaan sa RB, papasok sa base. So we call that IB or I sub B. Okay. Now that we have established the polarities, the current, and the induced voltages, pwede na tayo mag-KVL ngayon. KVL, ayun, meron na palang kulay dito sa baba. Okay. So KVL, papaganto tayo. Yan. So papasok ka sa negative 5. So KVL, minus 5 volts. Okay. Papasok ka doon sa positive ng RB. So plus IBRB. Okay. Papasok ka sa positive ng VBE. So plus VBE. Equals 0 volts. Kasi tatlong components lang ang meron ka sa input. 1, 2, and 3. So, hinahanap natin si IB. So, we have IB times RB is equal to 5 volts minus 0.7 volts. Okay. So, IB is equal to 4.3 volts divided by 68 kiloohms. So, that is equal to 4.3 divided by 68. That's equal to 0.0632. So this is milliamperes. But it is customary na ginagamit nating unit for IB ay microamperes. So this is equal to, just move 3 decimal places to the right to convert between milli and micro. So 1, 2, 3. This is also equal to 63.2 microamperes. So this is the more appropriate way para ma-express natin I sub B. Next. Nasolve na natin si IB. Remember, si IB is the input current sa common emitter. Okay, kasi common emitter itong switch na to. Yan. Common emitter yan. Okay? Kailangan natin ma-solve si IC. So si IC. So si IC, which is yung magsisilbi rin natin na IC SAT, no? Pwede nating i-compare dito sa result na to. So we have IC is equal to beta times IB. Galing sa formula na beta is equal to IC over IB. So that's equal to, ano yung beta natin? 125. It's unitless, ha? Unitless ang beta. Times 6, gamitin natin 0.0632 para naka-milliamperes na siya. So 125 times 0.0632 is equal to 7.9. So round off na natin, 8 milliamperes. So 8 milliamperes yung dumadaan na kuryente. Okay. Let us now calculate IC SAT. So sa output side naman tayo ngayon. So yun yung input side. Ito yung output side. Output side. So dapat naka-on din. Okay. So sa output side, nakahang muna si base. And then this is RC. So parang yung kinalculate natin kanina, dun sa saturation, bebend pa kanan si supply. So di ba gumawa tayo sarili natin, 12 volts. Kasi given sa example, 5 lang. Para maipakita ko sa inyo na possible na pwede kang gumamit ng magkaibang voltahe
sa supply tsaka sa input. Okay. Yan. So maglalagay tayo dito ng virtual short dahil saturated yung ating transistor during on. Okay. So yan yung kanyang polarity, kuryente, IC sat. MagkikTL tayo ngayon. KVL. Okay. Papasok ka sa negative nito. So that is minus IC sat. Rekta na natin, no? Times 0.82 kilo ohms. Okay. Pasok ka dito sa positive ng 12 volts. Plus 12 volts equals 0 volts. So IC sat is equal to 12 volts divided by 0.82 kilo ohms. It's not always this, ha? Kasi pwede kang magkaroon ng resistor sa baba. Diba? So it's not always VCC over RC. Okay? So this is equal to 12 volts divided by 0.82. So 14.63 milliamperes. The question is, yan yung saturation current. Eh yung kuryente na dumadaan sa'yo, eto, 8 milliamperes lang. 8 milliamperes lang. So will it turn on or not? It will not turn on kasi ito yung saturation current mo eh. 14.63 milliamperes. Okay? So, what can you do? Ang pwede natin gawin dito is it's either pwede nating babaan itong R sub B para tumaas yung I sub B, therefore tataas yung I sub C. Or pwede nating taasan yung input voltage. Okay? So, ibig sabihin yung 68 kilo ohms na to is too high. Masyadong mataas yan. No, para doon sa IB. Kasi yung IB mo, mababa kapag mataas yung RB. So, probably gawin natin 47 kilo ohms. You can do trial and error. So, kapag ginawa ang 47 kilo ohms yan, ano mangyari dito? So, try natin. Let's say 47 kilo ohms. Ano kayo magiging value nito? So, kapag 47 kilo ohms, that's 4.3 volts divided by 47 kilo ohms. That's equal to so 0.0915. Multiply natin ng 125 yan. Yan, 11.4. So medyo malapit-lapit na sa katotohanan. Kasi medyo mas malapit na siya sa 14. So 11 point something. So yung 47 yan, probably mataas pa rin. No, kasi dapat within 10% ng saturation. So gagawin natin dito, let's make 33 kilo ohms. So 4.3 volts, gawin nating 33 kilo ohms na lang, yung RB. So 4.3 divided by 33, that's equal to 0.13 milliamperes. Multiply natin ng 125, 16.28. O solve na solve. 16.28 yung yan, milliamperes, which is above this one. Walang problema kung maging above. Kasi it will ensure na saturated talaga yung ating transistor. Okay. So that is how we design a transistor switch. No, kailangan mong palit-palitan yung value ni RB para ma-reach niya talaga yung saturation level. Kasi pag hindi niya naabot yun, no, hindi siya magsasaturate, hindi siya magta-turn on. So the question is, kapag naka-on yung transistor, ano ang output natin? So if the input is 5 volts, this is your input, Vin versus time, ano yung corresponding output kaya niya? So kapag naka-on ka, remember, VCE is equal to 0. Ang output ng transistor switch, kinukuha from the collector. Ito, yung VC na yan. Ano kaya ang value ng VC or VCE in this manner kapag saturated? Remember, yung VC na yun, na nakakonekta dito, may virtual short niya. Anong voltahe ng short circuit? 0. Okay? Therefore, if the transistor is on, the output is equal to 0. Okay? If the transistor is off, meaning 0 yung input natin,
ano yung output natin? Magbabaliktad na siya ngayon. Diba? Remember, kapag saturated, VCE is equal to 0 volts. Kaya meron tayong 0 dito. If it is cut off, remember, ang VCE is equal to VCC. Ano ba VCC natin? 12 volts. 12 volts. Okay? So mag-ulit-ulit lang yan. So kapag bumalik tayo ng 5 volts, ano magiging corresponding output natin? 0 volts. Pag bumalik ng 0, ano magiging output natin? 12 volts. So ibig sabihin, yung pagpapalit-palit natin ng between 5 and 0 sa input, nagpapalit-palit din sa output between 0 and 12. No? So nagto-turn on at nagto-turn off yung ating transistor in that manner. But it will only turn on kung maaabot natin ang saturation, which is in this case is 14.63. So kailangan yung kuryente mo 14.63 within 10% or above. Okay? Kaya nga nung pinalitan ko siya, ginawa kong 33 kilo ohms. Naging 0.13 yung kuryente natin. Minultiply natin sa beta. No? Naging 16.28 milliamperes, which is above 14.63. So it will ensure saturation for your transistor. Actually, marami pang application nito. No? But kapos na tayo sa oras. Okay, so before we ano muna natin yung attendance. So i-message nyo ako doon sa GC natin para sa schedule natin next week kung kailan kayo pupunta. But make sure yung mga sinabi ko doon, meron na kayo para hindi sayang yung punta nyo dito. Number 3. So kapag pupunta kayo dito next week, dalawang batch yung gagawin ko kasi hindi pwedeng sabay-sabay doon sa laboratory. May limit lang tayo. Okay. So ito na yung mga pumasok tayo. Okay. So tutuloy lang natin sa next meeting. Ay, teka. Let me double check kasi dali. Sobrang dami ko kasi mga schedule na dali na. Monday. Okay, so klase natin sa Monday. Tutuloy ko lang to BJT switching, tapos introduction to JFET. And then 8 or 10. Sabihin niyo sa akin no, kung sino sa 8 and then kung sino sa 10. Or pa pwedeng 8 lahat pero mag-schedule lang tayo. For example, 2:30, 1 to 2 yung isang batch, 2 to 3 yung isang batch. So dalawang grupo kayo dito. Sabihan niyo ako agad, ha? Sabihan niyo ako agad dun sa group chat natin kung ano yung naisip yung schedule, yung 8 or yung 10. Okay? So I'll just see you on Monday. Bye-bye.